Nandito tayo sa Dexter's Integrated Farming Apiary. Nagsimula ito bilang isang maliit na family bee farm. At di nagtagal, pinasok na rin ang pamilya ni Sir Dexter ang pagtatanim ng gulay at pag-aalaga ng livestock. Pinag-aralan nila ang ilang mga pamamaraan kung paano makakapagtaguyod ng isang urban garden na maaaring makapagkunan ng kanilang pagkain. Ang ilan sa mga practical na farming methods na ito, ginagamit din ng ilang mga farm owners na nakilala natin sa ating mga nagdaang food adventures. Gaya na lang ni Chef Roy Basbas Resurrection na ipinakita sa atin ang urban container gardening na pwede nating gawin maski sa mga sarili nating bahay sa syudad. Ito mga sample ng urban container gardening. Pwede mong gamitin yung mga lumang kawayan, lumang mga wood, mga plastic bag, mga seedling bag or pet bottles. Tapos pwede rin siyang lagay doon sa mga lumang crates. So, ito yung mga idea natin for urban container gardening. Mga old mineral water na ginawa ng art. Papansin nyo, old ano to, mga maong, tapos mga ginawa ng art, no, pininturahan, nilagyan ng pintura, nilagyan ng mga design, and then there you have it. Meron kang very artistic urban container gardening. So yung mga pinagtabasan nyo ng mga gulay, pinagtabasan nyo ng mga prutas, pwede nyo siyang ilagay dyan as pataba. Kahit sa inyong bahay, kahit sa inyong mga condominium, pwede nyo gawin to. Meron tayo ditong cherry tomato. Papansin mo yung cherry tomato natin, nilagay lang natin sa old plastic bag. Look at this, very healthy yung ano, yung cherry tomato niya, oh. No, so crunchy. Pwede, actually pwede mo na siya kainin diretso. Sarap na to, lalagay natin sa salad. Meron tayo ditong strawberry na nilagay sa old ice cream container, even sako. No, yung mga lumang sako. Electric pan, nilagyan lang ng konting plastic. Pwede na siya atin siyang gamiting seedling tray or seedling growing beds. No, naglagay tayo dito ng sili. Look at this, no, talong. Kahit doon sa ating mga condominium, mga high-rise building, pwede tayo maglagay sa mga tinatawag nating elevated ladder na pwede nyo pagpatong-patungin para maging space saver siya. So dito may iba't iba ang ano, collection ng mga herbs. So for example, this one, may mint ka, okay? May mga basil ka, may parsley, this one is celery. Sa Tintano Farm naman sa Tarlac, nakita natin ang isang magandang halimbawa ng paggawa ng tinatawag na raised bed garden. Also known as no-dig gardens. Ibig sabihin, mas mataas siya doon sa level ng lupa. Ito yung design na mas prefer ko. Bakit? Tinatawag itong no-dig kasi kumpara dito, kung makikita ninyo yung mga plots na yan, kada every after season or after crop, kailangan mo siyang bungkalin ulit, kailangan mo siyang buwaghagin. Whereas yung no-dig natin, ang setup nito is patong ka lang ng patong ng inyong compost. Ito yung maganda kasi dito, nakaangat siya, so kapag tag-ulan, hindi siya mabababad sa tubig. Kumbaga, kahit baha na yung paligid, siya mismo yung mga tanim dito, hindi magkakaroon ng mga root rots na tinatawag or nabubulok yung ugat kasi nakababad siya ng matagal sa tubig. And kahit tag-araw naman, maganda dito, yung mga nakatagong moisture sa loob, kung iba yung paligid niya tuyot na, siya is may makukuha pang moisture or tubig yung ating mga halaman. So, if you can look into raised bed, no-dig gardens, then, I suggest na pag-aralan nyo siya. Sa tulong ng mga simple pero epektibong pamamaraan na ito, napalawak ng pamilya nila Sir Dexter ang kanilang backyard pea farm para maging isang ganap na urban garden, kung saan regular silang nakakaani ng mga sariwang sangkap para sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. So pag mga gantong ginger, turmeric, one thing na pinapractice ko din kahit doon sa sarili kong garden is nakalagay sa plastic. What's convenient about this setup is kapag ready ka na mag-harvest, hindi mo na kailangan bungkalin. Normally pag ganito buhagag na yan, and kumbaga ito lang yung space na kakainin nila. So yan ang ating ginger. So another good trivia with ginger and turmeric is they're actually called rhizomes. Hindi sila yung root, part sila ng stem, nung pinaka-plant. Kasi yung root niya is ito. Yan yung nakalabas. So, unlike yung mga ibang root crops na talagang part sila nung pinaka-ugat, rhizomes or ginger specifically is actually part of the stem. Another good thing is, pag may nakikita kayong ganyang sibol, imbes na gamitin nyo na siya, para tuloy-tuloy lang yung harvest, pwede nyo na yung isnap. Tapos, tanim nyo na agad. Bilang kayo ng ilang buwan, meron na kayo ulit iha-harvest na ginger.